Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagoy. And Tita Max Tanya Chinita. Isa pong mapagpalang araw, Wow! Na para bang Call church. and Cheats. Lalong-lalo na sa mga Yung gusto ko, mag-Bible study. suking tagapakinig at tagapanood ng programa. Mga katas ng nakalipas. Na naka-live din po sa YouTube ng Love Radio Manila. Tawagin nyo na lang akong alias Brandon. Uy, kilala ko yan. Wala pa eh. Shout out pala sa minamahal kong asawa na si Mama Kim. Happy anniversary. Anniversary. Gusto ko lang pong i-share itong katas namin, Colantits. Elementary pa lang, nililigawan ko na po si Kim. Kaso bata pa kami kaya hindi po ako sinagot. Hanggang sa third year high school, dun pa lang niya ako sinagot. Fast forward, pareho kaming nag-college sa Maynila at kinuha ko yung kurso na Civil Engineering Tech. Si Kim naman ay BS Nursing. At sabay kaming nagmarcha sa graduation. Saya ko nung araw na yun, Colantits. Parehas kaming masaya. Pinaghahandaan na namin ang aming kinabukasan. At habang naghahanda rin si Kim para sa kanyang nursing board exam, dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal, nagmadali ako para makarating agad dito sa'yo. Ba't ka? Ano nangyari sa'yo? Basahin mo. Ano yun? Galing to sa school ah. May minor subject akong bagsak. Legit to? Minor subject na nga lang nabagsak ko pa. Kung ano pa yung mga major yung napasa ko. Ano yan?
Teka lang, huwag mo na umiyak. Hindi, kasi, nakapagmarcha ka eh. Nakapagmarcha, di ba? Kaya nga, hindi ko fault. Fault nga ng school. Kasi hindi nila nakita. Hindi ko muna umiyak. Ipa-verify muna natin, ha? Para Sige. kung legit ba talaga. Relax ka lang. Dito lang naman ako. Mag-relax, ayan na nga, may sulat na nga, mahal eh. Sige na, ipa-verify natin agad-agad. Verify agad namin ko lang teach sa school kung talaga bang nagkulang pa ng isang minor subject si Kim. Tama na. Wala, verified talaga. Anong gagawin ko kung magagalit mga magulang ko nito, ma? Hindi ko alam gagawin ko. Parang mababaliw na ako kakaisip. Hindi mo rin pwedeng sabihin sa tatay mo yan. Hindi nga Kakagaling na sa Siguro stroke na lang. ng tatay mo. Pabigat ako, pabigat. Tumatawag pa naman si tita sa akin. Hindi ka raw niya makontak. Alam mo, dumadagdag ka. Dumadagdag ka. Ano nga gagawin ko? Isipan mo na nga, tulungan mo na nga mag-isip ng solusyon. Sa halip na sinasabi mo pa yan, tumawag. Hindi, Misrong tatay ko, paulit-ulit naman. Hindi ka naman na kita. nakakatulong. Kasi nga, hindi ka nga raw makontak. Sinalo na nga Alam kita ko na, eh. alam ko na. Ano? Kunyari na lang. Ganito, pag tumawag ulit, kunyari nagre-review na ako. Wala tayong magagawa. Malalong sasamang pakiramdam ng tatay ko. Hindi pwedeng malaman. Sigurado Kunyari ka? na lang nagre-review ako, walang choice eh. Paano yan Bagsak pala ako. Graduate pero mali pala. Pwede pala yun. Masaya to. Tapos mag-a-apply na ako. Mag-call center ako. Si Trixie, may kilala siya. Pwede ako makapasok anytime. Ikaw, kung yan ang balak mo. Dapat consistent tayo pag tinanong ka. Dapat marunong ka magsinungaling. Ako kasi hindi ako sanay magsinungaling. Naubat ka na ba? Sorry. Hindi. Alam ko, hindi ka sanay magsinungaling. Kaya nga naubo ako Practice tayo, practice. Kunyari ako si mama. Asan si Kim? Tita, hindi ko po alam. Sabihin mo nagre-review. Kaya hindi Nagre-review. tayo Sabi mo, mag-ulit-ulit. sinungaling eh. Oh. Oo. Asan si Kim? Nag-review po. Anong ni-review? Yung board exam po. Ano bang tinik niyang course? Nursing po. Ayan, very good. Mahal, ganyan lang dapat. Paulit-ulit lang sabihin mo nag-review. Paano pag si Papa o sample? Na-stroke eh. Ano ba? Pero kakatawa dun. Sige, minus 10 kayo sa langit. Tito. Okay. Hoy? Minus 10. Nagre-review po Review. sa board exam. Ayan, Okay. ganyan mahal. Ganyan ha. Dapat consistent tayo Pero Sigurado ka ba dyan? para Paano makatulong. pag nalaman ng magulang mo yan? Baka Hindi bigla na umuwi yung mama mo. Maaawa yun pag nalaman nun, maaawa yun kasi kailangan ko na makatulong. Hindi na ako pwede magpabigat sa mga magulang ko. Sabihin na lang kaya natin yung totoo. Ito naman, di ko alam kung kakampi o ano Hindi rin kasi ako sanay magsinungaling, mahal. Ako din di sino na lang. Ako pinaka-first honor sa hindi marunong magsinungaling. Top 1. Sige, supportahan na lang kita dyan. Paano ba yan? Sinuportahan ko na lang po si Kim Colantich doon sa plano niya. At tinuloy niya po ito, nag-call center po siya
Pero hindi namin sinabi na hindi na po siya nagre-review. Kunwari lang. Walang kamalay-malay ang kanyang nanay na nasa abroad, pati yung tatay niyang may sakit. So habang busy po si Kim sa trabaho niya, ako naman, na-busy rin ako sa alak at sugal. Kala ko ba hindi sanay magsinungaling? Yun na nga po Magkapatid yan eh. One time, tulog na tulog ako. Gumising ka. Gumising ka. Brandon, nandito gumising ka. Andito ako. Kasi mag-uusap tayo. Ano pang ipalulusot mo dito? Ano sabi dito ni Bong? Sabi ni dito ni Bong, ha? Sa chat nyo, sa GC nyo. Oh. Pre, balita ko, kinain mo raw. Ano yung kinain mo, ha? Ano yung kinain mo bukod sa akin? Ano yun? May kinakain ka bukod sa akin, ha? Sinasabi ko na, Ano kinain? ang dami ko na nga pinagdadaanan, may kinakain ka bang iba? Nagsamgyup kami! Kinain, ba't di alam ng sino kasama mo, kundi sila Bonga? Eh, sila naman yung kasama mo pag nagsasamgyup. Brandon! Brandon, ayusin mo na, ang dami ko ng pinagdadaanan sa buhay, dumadagdag ka pa. Hindi mo pa ako nagsusugal ka pa, nagiinom ka pa, tapos ngayon babae! Sinong kinakain mo? Wala nga! Siguro natutuwa yung babae na sa kaliti ng bigote mo. Ha? Ano? Nakikilite? Ano pinapagapang mo na dyan? Walis to sa puso. Kaya ako ang sinasabi mo! Sinabi ko lang naman. Ano ba? Brandon. Hindi ko alam na magagawa mo to sa akin! Kim, wala naman akong ginawang, ano ba, ano meron dyan sa pre-kinain, balita ko kinain mo daw. Ano? Tama ba yun? Ha? Elementary ba ako para hindi ko maintindihan yan? Ha? Siyempre nagkakainan tayo kaya ganun din. Ganun ba yun? Kaya alam mo yan! Kim, wala nga. Wala nga, miniwala ka dito. Wow, ang galing dumrama. Kala man niniwala ako. Kaya ako pumunta dito. Kasi titingnan ko kung nagsasabi ka ng totoo o hindi. Pero halata naman. Kaya ayoko na. Hiwalay na tayo. Kim naman ayusin Hiwalay na tayo! Wala naman akong kinain Aalis na ako. Hiwalay na tayo! Kapal ng mukha mo. Hindi ka nakakatulong sa akin. Diyan ka na. Wala nga akong kinain, Kim! Red flag! At iniwalayan po ako ni Kim Colantits. Di ko alam paano niya nabasa yung GC namin, mga boys. Oo, talaga yung mga lalaki. Hindi talaga nila alam na magaling talaga tayo mag-imbestiga. Pero nagsamgyup lang po kami noon. Hindi. Kaya ako kinain. At dahil doon, mas lalo akong nalulong sa alak at sa sugal. Dahil gusto kong makalimot sa kanya. Dahil ayaw niya na akong kausapin. Lulong na ako na umabot na sa punto na sinundo na ako ng nanay ko. Ako ang nanay at susunduin kita. Ma, naglalaro pa kami. Naglalaro! Bye. Tingnan mo, ang pula-pula ng mata mo. Minim, nagsasabo ka ba?
Oh, pare, may utang ka pa ha? Oh, Teka pare, mo. utang mo pa ha? May utang ka pa. Day, ba't di mo utang, Day? Kaladyo rin makalakat bulong buwang. Tingnan mo. Ba, influensya yung mga kasama mo, hindi ko maintindihan. Madam, maraming utang to sa akin. Sumasagot ka pa? Bakit mo ako minumura, ha? Aray mo, Mo ako- apakak. Bakit mo Hindi ang Bakit mura. mo numura? Hindi ko naiintindihan kung Hindi ka subuhan. naninihong Dito subuhan sa Tarsia sa... Ano pa Chocolates? mukha akong tarsier? Ang kapal na mukha Aray, mo. aray mo, apakak. Ma, uwi na nga kami para bayaran ko. Umuwi na kayo pagbalik tayo. Kanor, bitbitin mo yung anak mo. Tayo mo. Ay, hindi pala ako yun. Iba pala. Wala, mamali yung sinabi. Nagsugal din ako dito eh. Huwag mo ako isama. Umuwi Ma, na tara tayo. na, uwi na nga tayo. Ma, nakakahiya na kayo, ma. Umuwi na tayo. Nakakahiya ka na dito. Nag-ano. Ikaw ang nakakahiya! Batang ka, umayos ka! Tang na naman. Ang paulit-ulit na yung sermon mo. Alam Oo mo na. alam mo ba kung bakit ang mga nanay ay paulit-ulit? Bakit? Dahil paulit-ulit din kayong nagkakamali at sinasadya nyo. Ha, sinasadya mo. Sinasadya. Ayusin mo yung buhay mo, Brandon. Hindi porke bigotilyo ka, sasang-ayon sa'yo ang panahon. Ha? Hindi maganda yan. Anong kinabukasan mo dyan sa pagsusugal at pag-iinom mo, ha? Kalimutan mo na si Kim. Gusto ko kasi kalimutan eh, kaya nga ako nagsusugal eh. Nakalimot ka ba? Nakalimutan mo ba pag nagsugal ka? Naubos na yung pera mo, hindi ka pa nakamove on. Hindi dapat gayon, dapat palitan mo agad. Yun ang payo ko. Hindi naman ganun kadali na palitan si Kim. Mahal ko siya. Pero mas madaling magwaldas ng pera. Pera namin yan ang ama mo, yung ginagastos mo. Hindi na niya ako nakausap na gusto ko siya kausapin eh. Hindi ka nakakausapin dahil hindi mo inaayos ang sarili mo. Sinong babae ang gustong makasama ka? Sugarol at saka nagiinom. Sino? Sinong matinong babae may gusto sa'yo, ha? Wala! Ayusin mo yung sarili mo. Gusto ko siya kausapin, Nay. Tulungan niyo ako, Nay. Sige. Ako mag-call. Salamat, Kim, at nakipagkita ka sa akin. Parang wala naman po tayong pinagsamahan. Ano po ba yun? May matutulong po ba ako? Brandon! Psst! Kim, Psst! Pasensya ka na. Humingi ng tulong sa akin ng anak ko. Mag-usap kayo. Sige po. batawan mo na ako. Ganyan itsura mo. Natutulog ka pa ba? Magpagupit ka nga, oh. Patawarin mo na Mag-ahit ako. ka ng bigote. Paano kita patatawarin ganyan yung itsura mo, oh? Apaka-wasted ng itsura mo. Pag di mo inayos, lalo kitang di babalikan. Ayusin mo muna yung sarili mo. Ayusin mo, Brandon. May chance ba ako? Hindi ko masasabi yan kasi hindi mo inaayos ang sarili mo. Ang kailangan ko kapayapaan, peace. Ngayon, kung di mo ko bibigyan nun, wag na lang. Panggulo ka eh. Ayusin mo muna yung sarili mo, Brandon. Kim. Metro's #1 Love Radio. Basic!